At alam mo rin bang ang baybayin ay ginawang inspirasyon ng mga katutubo upang makabuo ng isang sayaw? Pilipinas para sa Pilipino. Magandang buhay mga Lodi Lods. Ngayon ay pag-uusapan natin ang mga natuklasan at nadiskubre ng ating Filipino scientist na si Komandante patungkol sa baybayin. Si Dr. Bonifacio Comandante Jr. ang nakaimbento ng sleeping fish technology. Nakabuo siya ng teorya na nagsasabing ang baybayin ay hinalaw sa hugis ng taklobo o giant clam. Ang teoryang ito ay nagbigay ng malaking pagbabago at ambag sa pag-aaral sa kung paano nga ba nagsimula ang baybayin. At alam mo rin bang ang baybayin ay ginawang inspirasyon ng mga katutubo upang makabuo ng isang sayaw? Ito ay ang tinatawag na sayaw baybayin o sabay. Simple lamang ang prinsipyo ng sayaw na ito dahil isasayaw mo ang bawat letra ng baybayin. Sa ganoong paraan ay mas mabilis mong makakabisado ang mga letra ng baybayin. Dahil yan sa siyensya ng muscle memory o hindi lamang sining ang baybayin kundi siyensya rin. At ang pinakahuli sa lahat, ayon kay Komandante, ang manunggol jar na natagpuan sa Palawan ay naglalaman ng baybayin. Napatunayang ang manunggol jar na ito ay mula pa sa 890 to 710 BC. At kung mapapatunayang naglalaman ng baybayin ang manunggol jar, ay masasabi nating nagsimula ang mga Filipinong sumulat ng baybayin noon pa man 890 BC to 710 BC. Kung nagustuhan mo ang video na to, mangyaring mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mga susunod ko pang video. Muli, ako si Marco D. Marco D, Marco D, Marco D.